Hello, hello mga langga! Magluto tayo ng Valenciana. Ito po ang lagi kong niluluto sa araw ng undas. Tara, luto tayo! Una, nagmarinate muna ako ng 1/4 na baboy. Ang mga taba-taba maganda. Lagyan ko ng brown sugar, patis, at saka pepper. Set aside muna natin in just 15 minutes. Sautay muna natin ang sibuyas at saka bawang. Ilagay ko na po ang 1/4 na marinated ng baboy. Ayan na po, lumabas na ang sarili niyang mantika. And then, naglagay ako ng chorizo bilbao. 2 piraso lang. Masarap kasi kapag may chorizo bilbao. Matamis-tamis at mabango pa. At naglagay ako dito ng 1 basong tubig lang. Pampalambot lang ng karne. Another 1 basong tubig. At ito na po, ilagay ko na ang malangkit na bigas na nilagyan ko po ng turmeric powder. Siya nga pala mga langga, 1 kilo ito. 1 kilo na malangkit na bigas. Seedless raisins mga langga. Green peas sa lata mga langga. 1 can lang. At naglagay na din ako ng green and red pepper mga langga. Timplahan natin mga langga ng patis at saka asin. At naglagay na din ako dito ng pork cube. Lutuin na natin mga langga habang ako ay maghanap ng dahon ng saging. Ito na po ang aking dahon ng saging mga langga. Ilagay ko lang sa pinakaibabaw kasi maganda ito, cooking tip. Kasi ito nag-a-absorb ng water. So kasi yung aking Valenciana ay maliit lang ang tubig. So kaya kailangan lagyan natin ng dahon ng saging para maluto siya. At after ng 1 hour or more than 1 hour, ito na po ang aking Valenciana. Ang ganda niyang tingnan, mabango. So kailangan
ibaliktarin natin yung sa taas, ilagay natin sa ibaba para pantay ang pagkaluto ang mga langga. Mga langga, kapag magluto kayo ng Balenciana, kailangan low heat lang ha. Pasensya na kayo mga langga, ang mga alaga ko dito maingay. At ito na, luto na po ang aking Balenciana. Kainan na. Maraming salamat po sa panonood. Ito po si Lotong Ilongga, ang kusinero sa kusina. Bye-bye po. Ingat po tayong lahat. Hanggang sa muli.